Balikan naman tayo, ikot. Sarap. Huwag pa mga bata. Get out! Hi! Get out! Get out! Ang linis sa tubig dito, ang linaw. Nanunulak ang tubig. Nanunulak. Balik na sa ibang lugar naman tayo, Pasyal. Dito lang muna ang aking video. Salamat sa panonood po. Lipat naman ang lugar. Lipat naman tayo na yung pwesto. Kuha ulit tayo ng magandang video. Okay, hanggang na lang video. Bye. Morning! Tayo ang araw. Dami dito ng Pasyal, oh. Haba nito hanggang sa dulo. Sarap dito pasyal-pasyal. Baler Aurora. Yan. Dito, tabing dagat ng Baler. Ha? Ano yan? Ha? Ganda din. Pwede bumaba? Yung tinilak ko dito. Aywan. Ito lang.
Nakapaalam pala. Mawawala yun. Ginin lang natin. Galing na. Sarap dito. Galing yan. Ito ang mga bata dito. Saya. Daming Paris, mami. Lugar. Yan. Tatay, lipat. Ha? Saan? Saan yun? Ha? Coach mo na? Bantay dito? Oo, Sarap eh. panalo. Galing nung kanina. Sarap pala. Iba pati yung mga laman. Oo. May puso, may bituka. Sarap. Pagpilat ng likod sana. Oo. Bitin sa araw. Kailangan dito mga 3 araw. Saya ng mga bata eh. Ganda pati ng dagat no. Tuwa mga bata. Tinutulak lang pala sila ng alon. Safe na safe yung dagat ngayon. Natahimik eh. Oo, tinutulak lang sila ng alon. Ang galing. Tuwa mga bata eh. Hindi ka sa bala. Oo. Pira lang ang wala pang bakasyon. Kamasahin pa paala naman ako yan. Oo. Biro mo yung 1,200 na check-in mo. Ang gala mo na. Oo. Dito, Dali mo. dito na yun eh. Kilepos, di ba? Iinom sila kagabi. Iinis ano?
simbahan to, no? Bangko yan. Ha? Bangko. Ah, Bangko yung gari yan. May sarili niya. lupit, no? Nasa radyo kay Doña Aurora. Ah, ito? Oo. Ito, galing na. Ganda, no? Oo, Doña Aurora. Radyo may simbahan. Mamaya pa. Simbahan ng Baler. Ano yung kunapakit. Balikan natin mamaya. Ah, San Luis Obispo Paris. Yung mga kasi dyan sinuting yung kaya. Convert. Nakaka-jury doon sa... Yun ako nag-isip. Ano yung spell ko? Ito yung bahay ni Maria Aurora. Galing na. Laro yun ako. Ah, kinapaganda pala bahay niya, no? Ganda, no? Bahay ni Maria Aurora. Aurora. Aurora Aragon Quezon. Ah, ayun.